Hello, good evening po sa ating mga kababayan, mga ka-DDS at ating mga OFW. Ayan po. Thank you very much sa ating mga nanonood ngayon. At ito po si VCOF Violeta Frankland at you're watching Frankland Entertainment Net Radio. Dito po sa ating programang Word Voice of OFW at ang ating mga CBMC. Bukas po ay meron po kaming Bible study po dito po sa Festival Mall sa Giligan Restaurant. You are welcome to join us 9 o'clock to 12 o'clock. At ito po ating bagong members natin ng CIS group support group. Ito po ay napakasipag ang mga organization po na to. Antabayan po ang susunod po ng mga video po namin. At Lions Club, hello Lions Club, how are you there? Yeah, binabati ko ang mga Lions ng Muntinlupa City. Ayan, District 30182. At sana nga po ay magsama-sama po at antabayan po rin ang aking video dahil meron po kaming may occasion po kami dito po sa Bilbio. At ito pong La Via de Vela Resort bukas na po at anytime pwede na po kayong check in. Ayan, meron po kaming 14 bunk bed na grupo na only 500 pesos ang a night. Ayan, napakamura at may sarili kayong fan, locker at saka nakakortina. Ipapakita ko sa inyo soon kasi hindi ko pa naaayos yung video. Ayan, at saka ang kwarto po naman po ay bibigyan ko kayo ng 30% discount. Ayan, 1,200 a night. Ayan, kung dalawa kayo, tag 600 na lang yun. O, diba? Ayan po sa ating mga viewers. SOMAC. Ayan, yan po ang very interesting ang ating SOMAC. Ayan. Hello, Dr. Dr. Oy. How are you there? Roberto Oy. Siya po ang ating doktor dyan sa SOMAC. Ozone therapies at ozone nakakagamot po ng ang SOMAC po ay marami pong magagawa po sa atin, kalusugan at ito pong sa SOMAC, ayan po, ito pong ozone, yan po ang ginagamit po nila at talaga po naman doon lang po ninyo makikita at matatry at makapag-seminar po kayo dito po sa SOMAC. Ito po, pag bata po ay free sa mga bata. Malalaman ng diagnose ng inyong anak at mga kung ano man ang dapat gawin, ma-advise at gamot kay Dr. Roberto Oy. Ayan po. Kaya nga ako po pumupunta rin doon, nakadalawang beses na rin po ako at nalagyan po ako ng ozone din. Ay kaya nga nawala po yung vertigo ko, yung paghihilo-hilo ko dahil nga po sa aksidente nangyari sa akin. So anyway, ayan po ang SOMAC. Dito po makikita nyo po yung telephone number dyan, address dyan sa aking screen. At dito lang po sa United Nation Avenue. Diyan yung makikita yung building at tumawag po kayo. Yeah. Actually, sometimes you don't need to make appointment. You just go. Dahil napakalaki yung lugar. Kaya buong 14th floor, sakop po ng SOMAC, ozone therapy. Ayan po.
At doon po kayo makakaranas ng high-tech na mga scan. Ma-scan lahat ang inyong katawan. Talaga po malalaman ninyo kung ano yung ipapagamot po ninyo. Wala pong bayad yun. Libre po. Dahil po napakabait po ng ating doktor. Talaga po naman, talagang tumutulong po sa mga mahihirap. Ayan. Kaya mayaman ka, mahirap ka, can afford po ang pumunta rang doon at dalhin niyo ang mga anak ninyo dahil po ay free naman po yun. Yan. Okay? So, anyway, meron po akong video dito na sa ating broadcaster, sa ating Feng Shui, Jim Estrabella, ang Drama TV. Antabayan po ninyo ang Drama TV sa YouTube po naman yan. Yan, atin mga brothers yan, mga kasamahan po natin dito sa Frankland Entertainment Net Radio. Magkakaroon po siya ng programa, Drama TV, sa YouTube naman yon. Okay? So, anyway, marami tayong pagchichikahan ngayon dahil nga po kasi ito mga nangyayari, pero thanks Lord dahil po sa mga matitinding mga prayers na ang Australia na ay medyo nagkalma-kalma na dahil po nag-ulan. Ayan, salamat sa mga nag-share na mga prayer para po naman po ay umulan at medyo huminto ang Australian na sunog. Ang napakadaming hektarya of forest. Kawawa naman po sila. Kaya nga po, salamat po sa mga nag-pray. Isa na ako doon. Yan. Kasi may pamilya rin ako doon sa Australia. Kaya nga po ay nag-worry din ako. So anyway, eto po ang marami po tayong pag-uusapan din tungkol po din dito sa nangyayari din dito sa sa Russia at sa Iran. Ayan. Ngayon meron po akong simpleng video na ipapakita po sa inyo tungkol po dito sa Iran. At dito po si Judge Janie killing Soleimani needed to happen. Trump was the man to do it. Yun po ang sabi niya. Pakinggan po natin. Thank you, Mr. President. The killing of Iran's Revolutionary Guard Quds Force leader Qasem Soleimani needed to happen, and President Donald Trump was the man to do it. Everyone knew the blood of Americans was on his hands, responsible for the murder of more than 600 American service members and thousands of others whose blood and limbs were spilled and left on the sands of the Middle East. He implemented the explosive devices capable of piercing through our American armor. His ruthless reign of terror, both celebrated and legendary against Americans, our allies, and Muslims, would have continued had this monster not been stopped. The president did not risk a single life in his effort to eliminate this sadistic beast who, according to all reports, as well as his history, was a clear and present danger to America. Folks, you know the president means what he says and says what he means. He is not interested in war. He is interested in America and protecting it. And in so doing, he will take swift, decisive, and strategic action and take no prisoners along the way. And whether they'll admit it or not, all Americans should be thankful. Our allies should be thankful. Indeed, the world should be thankful for the removal of the world's most dangerous terrorist.
Folks, this day has been 40 years in the making. I told you last year that Iran was determined to provoke us, and indeed was provoking us. And to all those who criticize the president for not trying diplomacy, a primer. This president has repeatedly tried diplomacy, stepped back, talked about restraint, and refused to take action when ironically criticized for not doing so. Take a listen. In the last month, as Iran has reacted to the economic stranglehold under which it is suffering because of the sanctions President Trump has put on it, a far cry, by the way, from the rollover reward of $150 billion Obama gave them and gave that regime, which was used to fund terrorism throughout the world, Iran is responding with extreme provocation, hitting oil tankers. When an American drone, however, with a wingspan as wide as a 737, was brought down by an Iranian missile, it seemed that Iran was determined to provoke us. The president was ready to conduct strikes, but pulled back because, as he said, they shot down an unmanned drone, plane, whatever you want to call it, and here we are sitting with 150 dead people, and I didn't like it. I didn't think it was proportionate. And in the last 2 weeks, Iran has been responsible for an attack on a U.S. embassy in Iraq where an American was killed. Remind you of Benghazi? The parallels are frightening. Soleimani actually helped plan the Benghazi attack, where 4 Americans were killed, and our last president never bothered to respond, while he and his gang of apologists said the massacre of Americans was due to a video. Here, this President Trump took swift and precise action. His response, where an American was killed, was immediate. Yes, indeed. The days of appeasement are over. Gone are the days when the U.S. feats Iran, brings her to the table to give her $150 billion and an additional $400 million on pallets flown in unmarked planes, as the United States lets out the Gitmo detainees to return to the battlefield. We now have a president who negotiates from strength, not from weakness. A man who has exhibited tremendous restraint while constantly being provoked by Iran. His red line was the killing of an American, and true to his word, it was only then that he responded. He had tried everything, and economic sanctions were imposed, themselves recognized as appropriate and responsible action in the spectrum of diplomacy. And yet they continued to poke the eye of the tiger. The president even tweeted, Iran will pay a very big price for any damage or loss of life. Quote, this is not a warning, it's a threat. So should we roll over and let them kill us? Should we decide who should be killed first, or how many of us we will tolerate being killed before we act? Should we allow further casualties? It's not an act of war. It's not unauthorized force when the commander-in-chief is defending Americans from imminent deadly harm. And for those bozos who say that the president is using Iran to distract us from impeachment, he could have done this on any one of the last 1,079 days because they've been trying to impeach him since day one. And Chuck Schumer says this. This action may well have brought our nation closer to another endless war. Exactly the kind of endless war the president promised he would not drag us into. So, for Chuck and all you snowflakes who say this means war, I've got news for you. We've already been in a shadow war with Iran for decades. They haven't confronted us with conventional military action because they're weak, and we have superpower capabilities thanks to President Donald J. Trump.
They've prosecuted their war against us by the use primarily of non-state proxies like Hezbollah in Lebanon, the Houthis in Yemen, Hamas and Islamic Jihad, as well as the Shia militants in Iraq, Syria, and Lebanon. So, Iran denies responsibility, and they conduct a shadow war with relative impunity, from taking hostages in '79 to blowing up the Marine barracks and killing 220 Marines, blowing up our embassy in Beirut in 1983, to the most recent attack on oil tankers in an attempt to knock out the world's oil production in retaliation for our pulling out of the Iran nuclear deal and the imposition of economic sanctions. In fact, Soleimani himself is quoted as saying, "It is time to take our swords out and teach them a lesson." By taking out Soleimani, we have put the Iranians on notice that its use of proxies will no longer protect those who plan or give orders for attacks against us. They personally will be held responsible. Trump's attack was precise. It avoided a needless loss of civilian life. It did not entail boots on the ground. So does this mean inevitable war? No one can predict where this will lead. The Iranians have multiple military and economic interests in America, which they can target. However, they now know their use of proxies will not insulate them personally from retaliation and preemptive action. The president's thinking on this has not been shoot from the hip. It was set strategically in motion this past April when Iran's Revolutionary Guard and its commanders were labeled terrorists. That was the game changer, my friends. It served notice to Iran's leaders, particularly those in the Iran Revolutionary Guard, that they themselves, not their subordinates, will pay the price. And if they go to bed planning an attack on America, they may wake up on the receiving end of an American plan to preempt them. Thank God for President Donald Trump. And that's my open. Let me know what you think on my Facebook and Twitter, #Joe. Yan po. Talaga po naman yung sana nga huminto na rin po dahil kasi nga yung we cannot afford war ngayon dahil nga kasi pag nagkaroon tayo ng Third World War, my God, saan tayo magtatago sa napaka high-tech ang mga weapons nila, di ba? Kaya nga sana nga naman magkaroon ng peace, kaya we pray for the peace. Sana nga po naman po, Lord. Yan. Anyway, meron po akong ipapakita dito ngayon na mga videos. At saka, i-ano na natin itong, meron po tayong news ngayon, may ipapakita po ako sa inyong video ng si Madam Chi Padilla. Opo, siya po ay may isasabihin po sa atin. Kaya naipadala po sa aking Facebook. Kaya hello madam, ang ating kaibigan na si Chi Padilla, para naman po malaman po natin kung ano yung news na napaka talaga po naman chismis tayo. Hello po sa lahat ng mga kababayan natin. Ito, may gusto ko lang po iparating sa kay Madam Vice President ng Pilipinas. Ayan, hello po Madam Leni Robredo. Gusto ko lang po maihayag kung ano yung nararamdaman ko, kung ano po yung reaction ko doon sa live interview mo po kahapon na kinover po ng GMA 7. Ayun po, naandun po kasi ako nakapanood sa lahat ng sinabi mo.
Kaya ito po ang reaction ko doon sa 1% na sinasabi mo, 1% na paggalaw ng one or drugs ni President Duterte. Madam, ang hindi ko po maintindihan, bakit hindi mo po nararamdaman ang pagbabago, hindi mo po naramdaman kung ano yung naramdaman naming mga ordinaryong Pilipino. Ngayon po, hinihimo kita, hinahamon kita, hinihikayat po kita na pasukin mo ang mga iskinita naming mahihirap. Huwag mo pong i-compare sa lugar mo kung saan ka nakatira kasi alam naman natin yamanin ka. So, hindi mo po na-appreciate ang tunay na pagbabago na pinaghirapan po ng mahal na Pangulong Duterte. Yung war on drugs po, madam, nasaktan ako doon sa sinabi mo dahil unang-una, papatunayan ko po sa iyo na dito po sa kanto namin nawala na yung mga snatcher, nawala na yung mga tambay dati na hindi natin masabi kung gumagamit ng mga illegal na droga. Basta tahimik na po at safe na kami lumabas kahit po umabot pa ng 2 o'clock in the morning. Unlike before po, delikado dito po sa kanto sa may Tagig. Kung saan po ako lugar na roon, saan ako lugar nakatira, tahimik na po ngayon. So ramdam na ramdam po namin ang war on drugs na talagang ipinosh ng bonggang-bongga ni President Duterte. Huwag ka po magtago, matulog sa kondo mo kasi hindi mo po talaga mararamdaman yon. Minsan, madam, magkalikot ka ng konti sa mga iskinita para po masabi mo naman na mali ka. Patutunayan ko po sa iyo na mali ka, kaya minsan naman lumabas ka at magtrabaho ng tama kung talagang may malasakit ka po at sa mamamayan at syempre nakikiisa ka po sa ipinaglalaban ni President Duterte tungkol sa war on drugs, nakikiisa ka po, lumabas ka po. Huwag kang magpanggap lang, huwag kang maghagilap ng chismis. Halata nakikichismis ka po. Lumabas ka para ikaw po mismo ang maka-witness. Walang halong pamumulitika ito, katotohanan po mula sa bunganga ko bilang isang ordinaryong Pilipino. Ang laki po ng pinagbago sa lugar namin, maging sa probinsya po. Sana nararamdaman mo yun. Maraming salamat, Madam Vice President. Salamat, Madam Che Padilla. Dahil nga po kasi, totoo lahat yung mga sinabi mo. Talagang totoo. Alam mo, binabasa ko lahat itong mga comment, itong mga nakapost dito sa aking mga Facebook tungkol kay Lenny. Pero alam mo, Diyos me, ano kaya ang nagawa niya sa totoo lang? Ano kaya ang nagawa niya na ilang taon siyang umupo rin na Vice President? Ano kaya? At saka, wala naman tayong alam na nagawa niya, kundi tsak-tsak, abroad, etc., panay mga, yung mga walang kakwenta-kwenta na mga bagay, yun ang inaano nila, yung pinupuri nila at tinutulungan nila kagaya ng kagaya ng mga pinupuntahan niya na nandoon nakaupo. Hindi ko na sasabihin, alam na po ninyo, pero totoo lahat po yung sinabi ni Madam Che Padilla dahil nga po kasi talaga po naman lumabas kayo at mag-experience din kayo ng mag-bus kayo or whatever. Halos lahat ng mga taxi driver, kapag ako'y sumakay ng taxi, tinatanungan ko ang mga driver na taxi driver. Talaga, wala man lang silang masabi na talaga po naman na bad, kundi napakaganda, na po madam, sa lugar namin, talaga tahimik po, wala na kaming nakikitang ganito, tambay dyan, mga ganun ba? Oo. Pero kayo, wala na kayong ginawa, kundi ay nako, aywan. Siguro talagang nature na ninyo yung mga ganyan, kayong mga nature na ninyo yan. Kaya siguro pero hindi kayo magsasaksi dahil kasi nga po, nandyan si God, talagang ayaw na niyang maging poor ang ating country. Diyos ko, ang daming anay, grabe
Wala akong masabi sa mga anay. Ang dami-dami talagang anay, oo. Wish ko lang talaga sa totoo lang na mabanis na sana yung mga politikong ganyan. Mga sobrang corrupt, sobrang kung ano-anong ina-accuse nila sa ating presidente, wala naman siyang ginagawang masama, kundi workaholic nga. Oo. Ayaw mo pa nun, ang ating presidente workaholic. Marami pang masasabi sila. Lahat ng mga pending na mga lintik na mga project nila, itinuloy ng ating presidente. Grabe, ang bait. Grabe. Tapos, gagawan pa nila ng katarantaw, kagaya ng mga senador dyan sa Amerika na gusto ilabas si Queen of Drugs, o diba, na nasa kulungan. Ano nangyari? Papuntahin natin dito sa Pilipinas at magramba sila, ganon. Ipasakay natin sila sa mga jeep, pasakay natin sila para makita naman nila ang country natin, panay nakangiti. Ay, nako. Kaya nga, dapat ang mga ganong klaseng senador ay matanggal din, hindi na babalik sa matatalo sila next time. Anyway, talagang galit din ako kaya naasar ako talaga. Pag naasar ako, medyo natitense. Hindi bagay sa akin na matense kasi tumatanda ako pag ganyan O, diba? So, anyway, meron po tayong mga babasahin dito. Padala ni Dexter Pascual, Rap Tolpo and Action Supporter. Yan. Ito pong B.S. Aquino guilty. Ano ba yan? 1 million share sa mga payag makulong si Noynoy. O yan. Na kayo, magboto na kayo ngayon. Dahil nga kasi 1 million share daw. Ito naman padala ni Roberto Roque. Coming out of the woods, the quiet ones are now saying their piece. Mark. Ayan, tignan po ninyo itong mga artista Artista na mga ito na talagang mga celebrity need to shut up about politics. Kailangan nga naman, hindi kayo makikisama, makikinagnag kayo mga artista kasi bababa ang mga rangko nyo. Ayan, wala nang manunood sa mga movie nyo. Especially kung nasaktan yung mga kagaya na dito sa Pilipinas. Imagine mo nga naman, ilang artista yung batikos ng batikos kay Duterte, samantalang milyon-milyon ang mga fans ng ating presidente, ng mga DDS. O di wala, lalaos ka, ganun po yun. Yun ang ibig niyang sabihin. Huwag kayo makisawsaw sa politics, sabi ni Mark. Yan. Eto po naman, si Joe Kim Ong ang nagpadala. Ayan po, ay nako. Hindi man natuloy ang gera sa Middle East. Hindi ba natuloy? Di ba, sa bagay, hindi ko pa napakinggan yung January 10 na news May mga inosenteng sibilyan pa rin ang nadamay sa pagkamatay ni General. Ayan, tinan mo ang dami pang mga namatay. Si General Soleimani, maliban sa nasa 40 kataong namatay sa kanyang burol, 40 ang namatay at 176 ang pasahero din ang namatay sa Ukraine plane crash na pinaniniwala ang tinamaan ng missile. O tignan mo yan, ang daming namatay. Mas maraming namatay mga civilian kaysa yung mga nadamay pati Canada. Ayan.
Yung mga padala ni Jim Mendoza. Ayan, marami na namang nahuli na mga drugs poster na naman. Ayan, padala po ng ating si Jim Mendoza. Ayan, my God. Arestong isang big time party drug poster. Kaya nga po, kayong may mga drug poster dyan, hinto-hinto nyo na. Dahil nga kasi maunti-unti kayong mahuhuli at kapag itinatak ang death penalty, sige kayo dyan. Yan, dami na naman. Eto na namang katarantaduan ng ama na ito. Ivy Aguas, padala po na yung Ivy Aguas ito. Breaking news, ama na nang rape ng sariling anak na dalaga, arestado sa Bukidnon. Ayan. Ay, Diyos me. Sa kadami, palagay ko itong matanda na to, naka-drugs. Kaya pati anak, inabuso. Diba? Ayan, mukhang ang rapist Oo. Yan po, padala. Ito naman ang padala ni Paul James Saludo Castillo. Ayan. Actor Leonardo DiCaprio donated $15.6 million. Wow. To save lahat of animals dito po sa Australia. Wow. Ang galing. Sana naman kayo ganyan. Lahat ng mga bilyonaryo sa Australia nag-donate. Sana nga naman. At para naman ma-save lahat yung mga koala dyan. Ako, ang ganda-ganda pa naman, ang cute pa naman nila. O, mga kangaroo. Oo, di ba? Ayan, actor Leonardo DiCaprio donated $15.6 million to save endangered animals. Yan. Ito po na naman, padala po ng ating Ernesto Salamanca Gomez, sorry. Kasi mahina itong salamin ko yata na isinuot ko ngayon. Ayan. Isarado lahat ng TV at radyo. Channel 4 lang ang hindi. O bakit naman? Bakit hindi binabalita ito sa TV News Radio? Ayan. Bakit daw hindi binabalita? Aprobado na pala ang Kongreso ang resolution shifting into federal governor sa boto na 224 to 3.3. Ayan. Approve na pala, pero walang balita hindi binabalita Sa Channel 4 lang po kayong mga manood. Ayan, wag na kayo manood sa iba. Channel 4 lang. Dahil doon ninyo papanood kung ano nangyayari sa loob. Yan. Wala daw balita. Yan. Noong January 5, 2020, 12 a.m. wala pa sa balita Ayun na, pero wala pa sa balita. Pero yun po ay na-approvean na po. Thanks very much. Yan. Kaya, naku. Ito po naman, padala po ng ating friend na Drixel Sanchez Soniega, Protect the President Duterte. Ito po, Philippine Shocking History. Ayan, alam mo ba na taong 2005 ang dating Chief Justice na si Renato Corona at ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay nais ipamigay ang Hacienda Lucita sa magsasaka, but 6,296 registered farm workers, beneficiaries. Pero ano nangyari? Wala, was. Ayan po ang padala ni Sir Sanchez. Ayan, ito na naman, isa rin po ito. Diyos ko, bakit ang daming halimaw?
Padala po ng ating Robert D. Aquisto. Ayan po. Ayan. Diyos me. Police is looking for this man who raped a 2 years old and left her bleeding in the bathroom. Please, baka nakikita po ninyo itong tao na to, mukhang halimaw nga. Ay, please ipaalam ka agad sa pulis. Ayan po, kaya po inilagay dyan para just in case nagtatago dyan sa mga lugar-lugar po ninyo at makikita po ninyo, please call the police immediately. He raped a 2 years old child and he lived in the toilets bleeding, this child. Ayan po siya. At please, if you know anyone na nandoon sa lugar po ninyo, please i-report agad. Eto, meron po tayong ngayon, ipapakitang ito. Ito po very unusual. Tingnan ninyo padala ni Ivy Aguas. Kalma muna, mamaya tayo atake. Patawa naman tayo. Dahil kasi nakakatawa nung nakita ko ito nakapost sa aking Facebook. Nandun yung 3 pusa naghihintay doon sa mga isda. Baka mamaya pagtalikod ng tindera, attack! Ayan na sila. So cute. Gusto ko yung na yan. Alam ba ninyo na kaya nga po ay sana nga naman ay itong mga ating mga OFW ngayon, ayan, salamat sa padala ni Mickey, Mike, Pera, is with Mahalain, Facundo. Ito po ang mga nagpadala. Libre po, maliwanag po ito. Paki-take note po kung namumblema sa ticket po. Libre pa uwi airline ito po. Ayan, Philippine Airline and Cebu Pacific. Ayan, PAL Cebu Pacific repatriate Filipino in UAE for free. Ayan po, sige na, mga OFW dyan, kung gusto na ninyong umuwi at talaga naman hindi sa gusto, talagang uuwi kayo, baka mamaya mabomba kayo dyan, magkaroon kayo ng problema. Eto na po, may free airline na po tayo. Ayan, Filipino mga kababayan dyan sa mga Middle East, kailangan po ay evacuate na po kayo dahil nga libre naman po yung ticket. At yung mga gustong umuwi, ayan po. Ito po naman pong isang po ng ating Leon Flores. Ayan, ito'y totoo ito, manatili kang mabuti tao, mabuting tao, kahit hindi sila naging mabuti sa'yo, mabait ka, hindi sila naging mabuti sa'yo, dahil ang taong mabuti, ang puso siyang pinagpapala ni Lord. Ayan po, totoo po yun. Kaya, maging mabuti kayo lagi, okay? Dahil nga kasi, alam nyo, napakasarap yung kagaya nung Christmas, kagaya nung New Year's, Merry Christmas. Pagbigay ka, wag ka nang mag-aano ng balik sa'yo. Bayaan mo na si Lord na lang ang magbigay sa'yo ng Christmas mo. O, diba? Kasi nga, napakasarap kung makita yung mga bigyan mo. Tuwang-tuwa sila. O, diba? Ayun. Ganun ang feeling ko Yan. Ito po, meron po tayong OFW dito. May nag-post po sa aking Facebook na Pinay domestic helper, lapnos ang balat dahil sa kalupitan ng amo. Ayan, my God. Wala pong nagpadala, hindi ko na screenshot yung nagpadala. So anyway, tignan ninyo yan. Mga OFW,
Tignan po ninyo yan. Yung babae na yan. Eh, bakit iba naman kasi itong na ano eh. Bakit naisama si Bush? Ang sabi naman dito, padala ni Randy Salvador, Repisora Salvador. Nandyan po, ang sabi President George Bush said, if I'm to be followed, I follow Duterte. Wow, ang galing naman niya. Ang galing. Oo, thanks very much. Ayan. Tingnan nyo ha, itong likod ng OFW ha, mga OFW, mga kababayan ha, kaya umuwi na po kayo at may libreng ticket. Ayan, umuwi na kayo at maghanap na lang ng ibang work. Maraming work, lalo na yung mga engineers dyan, mga ano dyan, kulang tayo ng mga skilled worker dito. Ayan, sa Pilipinas. Kaya kailangan. So anyway, ayan po. May papakita po ako sa inyong video about ito pong tungkol naman po sa ating health naman. Oo. Dahil nga po marami pong tungkol po naman sa ating health. Break muna tayo. Pakita ko muna yung video about diabetic and heart attack. Para maano kayo. Prevent. People who have diabetes have a higher chance of developing many health problems, including heart disease. This video will show you how heart disease can develop, how it affects your health, and what you can do to help reduce your risk of heart disease. If you have diabetes, it means your blood glucose or blood sugar is elevated. Over time, high blood sugar can damage the blood vessels of your heart and other organs, leading to other health problems. This means the longer you have diabetes, the greater your risk for heart disease. There are different types of heart disease, including coronary heart disease, cardiomyopathy, arrhythmias, and heart failure. Coronary heart disease is a buildup of a cholesterol-filled substance called plaque inside the blood vessels of your heart. The buildup of plaque in coronary heart disease can increase your risk of having a heart attack. Cardiomyopathy refers to diseases of your heart muscle. Cardiomyopathy may lead to abnormal heartbeats called arrhythmias. Cardiomyopathy may also lead to heart failure. This means your weakened heart can't pump enough blood to meet your body's needs. Having both diabetes and heart disease can affect you in many ways. You will have a higher risk for other serious health problems, such as a heart attack, stroke, and even death. It may be harder for you to go about your daily activities. You may need help taking care of yourself. You may also need to take more medications. Living with these conditions may cause depression. The good news is that there are things you can do to help lower your risk for heart disease. For example, you may need to make changes to your lifestyle. If you smoke, get the help you need to quit. Both smoking and diabetes can narrow your blood vessels, which can increase your chance of developing heart disease or stroke. Maintain or get to a healthy weight. Follow a healthy eating plan. And get regular physical activity. Check with your healthcare provider about the right amount of physical activity for you.
Make sure you work with your healthcare provider to control your blood sugar, cholesterol, and blood pressure. This includes taking all medications prescribed by your healthcare provider, including insulin and pills to help lower blood sugar, blood pressure, and cholesterol. Following the treatment plan you and your healthcare provider discussed will help you feel better and reduce your risk of getting heart disease. Thank you very much, Mina Zamer, Arnold Kakamlali. Hello. Yes, thank you very much. And Dolores Briguera, Cabañez, Christopher, Supilabre, si Genevieve. Hello. Yeah, thanks for viewing. Nasa mga ibang bansa pa yata ang mga to. Si Supilabre. Oo. Tuto Iskulen, hello. Yes. Con sa Gifted Girl. And Tio Inalis Babasa, hi. Yeah, thanks very much. Lani Pirote, Alan Sisino, hello. Yeah, thank you very much sa ating mga nanonood. At ipapakita ko po sa inyo yung video ng ozone therapy ng SOMAC. Ayan po. Oxygen ozone therapy is a safe, effective treatment for many conditions and an effective alternative to conventional medicine. Ozone is a simple, naturally occurring product of the sun's energy and the oxygen we breathe. Ozone has a long history of research and clinical applications with humans. After over 130 years of use, ozone therapy is currently recognized in over 20 countries throughout the world and 13 states here in the U.S. Ozone, or O3, is a naturally occurring, transient form of oxygen, or O2. Ozone is produced for therapeutic purposes by passing filtered, pure, medical-grade oxygen through an electric discharge field, which simulates lightning. This high-energy phenomenon splits the naturally occurring O2 into what is called singlet oxygen, or O1. This O1 will briefly recombine with some O2 molecules, producing the extremely effective compound O3, which is ozone. Medical ozone has highly pronounced bactericidal, fungicidal, and virostatic properties, and is therefore widely used in disinfecting wounds and treating diseases produced by bacteria or viruses. The combination of oxygen and ozone is also used to stimulate circulation and encourage healing, which is vital in the oral cavity. In addition, when administered properly, side effects are virtually non-existent. Ozone has the ability to donate oxygen to the body's systems, activate the immune system of the body, generate the body's own antioxidants, and kill pathologic microorganisms. While oxygen ozone therapy has many applications for the entire body, there are some specific dental treatments that we want to focus on. These include, but are not limited to, the infusion of medical oxygen ozone into infected areas of the jawbone, as in a cavitation or extraction site, treating periodontal disease, sterilizing areas of deep decay, and treating sensitive teeth. The basic methods that we use are injections of ozone, insufflations, or the blowing of oxygen ozone into the ears or periodontal pockets, inhaling an ozone olive oil mixture, or ingesting it as ozonated water. We're happy to offer oxygen ozone therapy as part of our protocol, as research has shown it to be highly effective. Yan po ang SOMAC.
Ayan, bisitahin po ninyo, you go and libre naman po at dalhin ang mga anak po ninyo para sa ganun po ay makapag-free scam sila at talaga po naman ay really miracle talaga. Yan. And doon po ako talaga na nagamot talaga yung ano ko talaga yung pagka-aksidente ko na nagkaroon ako ng vertigo. Thanks Lord. Talaga po naman salamat sa Lord. At nakilala ko ang clinic na to, Zomac. Babatiin ko ang ating doktor na si Roberto Oy, Dr. Roberto Oy at ang mga staff niya. Salamat po. At ito po naman po salamat sa viewer nating Trinidad Ocampo, J. Akasanag. Salamat po at hanggang dito na lang dahil sumobra na tayo sa oras. Hanggang bukas ulit. Bye-bye. At pakinggan po ang aking music. Yes. Ang sarap mong magmahal. Talagang masarap tayong magmahal. Sa akin, hinahanap-hanap kita. Di ko alam ang aking gagawin. Laging laman ng isip ko'y ikaw. Marinig ko lang ang boses mo, umaapaw sa tuwa ang aking puso. At sana'y laging tayong magkasama. Mababaliw ako pag nawalay ka. Ang sarap mo magmahal, napakalambing mo, yan ang hinahanap ko. Ang sarap mo magmahal, napapawi ang problema ko. Pag nagkatampuhan tayo, alam mo agad ang gagawin. Alam mong mahina ang loob ko, pinalalakas lang ng iyong lambing.